Aprubado na masobra 900 billion pesos nga alokasyon para sa Department of Education kung DepEd sa masunod nga tuig. Sa pinagauling nga Bicameral Conference Committee hearing nga gin-livestream ginapurbahan sa mga mamalidha ang 86.8 billion pesos nga budget hike para sa DepEd nga nagsaka sa total allocation nga 961.3 billion pesos. Sunod kay House Appropriations Committee Chairperson kag Nueva Ecija 1st District Representative Micaela Swansing ang 86.8 billion pesos nga increase nagikan sa National Expenditure Program level kag nagrepresentar sa kabugusan nga pagtaas ang budget para sa ahensya. Para naman sa school-based feeding program, ginpahayag ni Swansing nga magasaka ang pondo sa 13.9 billion pesos halin sa 11.9 billion pesos sang nagligad nga tuig bilang suporta sa nutrisyon kag kaayuhan sa mga estudyante. Under the Department of Education, the total increase would be 86.8 billion pesos from the NEP level, from 874.5 billion pesos in the NEP to a final number of 961.3 million. Pinakamalaki na lang po siguro na increases under the Basic Education Facilities Program, that would be a total increase of 57.3 billion pesos. So halos siguro po mahina na po na 35,000 classrooms po yung ating maipapagawa para po sa taong 2026. Maganda po yun kung maaalala po natin ang binanggit po ng ating Pangulo nung kanyang SONA ay 40,000 pesos po yung target na maipatayo na classrooms by 2026.